Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o order sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Bismillahirrahmanirrahim. I begin the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po sa inyong lahat, sa mga kapatid ko po sa pananampalatayang Islam. And good morning po sa ating ring mga kababayan. Kumusta po kayo lahat? Alhamdulillah, Kalinida Jess po ang mga kasama ninyo, host ng Balik Islam, sa GPTV program po. Dito po, atin pong matutunghayan mga iba't ibang istorya ng mga pumapasok po sa Islam. Alam natin that ang ating bansa po ay marami pong mga non-Muslims, but alamin natin sa kanila ano yung mga pinakarason na pumasok sila sa Islam. Welcome sa ating programa, mga kapatid, Brother Jibril and Sister Sheila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyong dalawa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kindly open your cam, brother and sister. Ayan, alhamdulillah. Kumusta po dyan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sis, paki-adjust ng phone, sis. Wait, sis. Alhamdulillah. Thank you. Maulo ko, sis. Parehan tulo, maulaw si Brother Jibril po, mauwaw po ni siya. Kumusta dyan sa Cordoba, Brother Jibril? Alhamdulillah, we're doing okay. We're doing great. Alhamdulillah. And I am thankful to Brother, I think it was Brother Muhammad na nag-remind sa akin that you are also a Balik Islam. Opo. Brother, yes po. Paki-share na ang story mo, Brother Jibril. Opo. Unang-una sa lahat, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rali sadri wa yassirli amri walil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat po ng kapatid natin. Brother Jibril, na wala yung audio mo. Wala pa rin. Sister Sheila, makadungog ka na ako, Sister Sheila? Yes. Okay. So parang may problema lang sa audio ni Brother Jibril. Marag naka-off mic siya. Mo hindi madungog. Okay. Brother Jibril, ayun. Turn on na siguro yung mic niya. Okay na po. Okay na? Okay. Sige. Okay, ayun, makikinig, madungga, sister. Okay, great. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israli sadri wa sirli amri walil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Opo, first off, magpasalamat ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na gihatagan ko og chance no maka-share sa ako ang story diri sa plataporma ni Sister Elenida. And magpasalamat ko sa Allah na gihatagan pa ko lain adlaw na makaserbisyo kaniya diri sa dunya. Alhamdulillah.
akong given name dahil kay Jason, no? Ako Muslim name Jibril. Ya, ako magpapa, mga mga deboto na Katoliko. They're so devoted, no, sa Iglesia Romano Katoliko. Ako lang ang lalaki nilang anak. Pinaaral nila ako sa seminary for 4 years. Doon po ako nag-aral sa Seminario Minor de San Carlos, doon sa may Mabolo. At di ko inakala na pag-aaral ko sa seminaryo, sa Biblia, dinala ko sa reliyong Islam. No, alhamdulillah at binigyan ako ng gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, sa ngayon, I'm working as a volunteer da'i dito po sa Cordoba Islamic Center. Na-assign po ako noon sa Lapu-Lapu Islamic Center under sa guidance ni Abdurrahim Lopez, Pastor Abdurrahim Lopez. If given the opportunity, sister, you could have him as a guest, I will inform you. No? Yes, And, I would be very glad na makasama si Brother Lopez, inshallah. Pero parang busy si Brother, ano? Paki-extend lang sa salam. Okay, inshallah. At sa ngayon, yung story ko po sa pag-Islam, first off, yung nasa seminary days po ako, yung mga seminary days ko po, I was not, alam po natin yung Islam, pero at the time, Niungot na siya, sis. Inshallah, yung connection mo, brother. yes, sorry. Okay. Okay na po. Okay po. Sorry. So, at that time, nung nagsa-study pa ako sa seminary, we were given a project, no, to study other religions. Then, I was studying other Christian sects. Then, yung Islam, yung pinakalas ko na project. Then, I came to the mosque, no, outside the mosque sa Mal Al-Qaira. It was, I believe, year 2009, 2010. Then, nung nakuha ko po, medyo nakita ko po iba yung practice ng Islam compared to the other religion. So it was very, yung nagsala po sila, we were taking notes, me with another classmate, no, seminarian, we were taking notes, and the practice of the sala, no, yung pag-aral nila is what's very different, very solemn. You could really feel yung ambience niya is very different. So that gave me an impression at the time. Pero a few years, no, wala lang, parang na-implant lang yung Islam sa isip ko. At from time to time, I watch Dr. Zakir Naik, no, from time like for pang free time lang ko lang po. Then some of my questions regarding my religion, no, it was answered by some Dr. Zakir Naik and other Islamic speakers. So doon po, until nagshahada po ako, last year during the pandemic, I did an online shahada. I was doing an online shahada. And it was, at the time, napaiyak po ako during shahada ko po. No? Ako lang mag-isa, naka-decide ako na, as I was searching for, parang soul searching po. Subhanallah. Then, naka-decide po ako na mag-Muslim. Nag-decide po ako na maging Muslim at doon nag-shahada po ako, online shahada, isa pong tausog ang nagpa-shahada sa akin. Then he taught me online na paano magsala, anong gagawin magsala. At that time, nag-shahada po ako March 2020. So by the next month, Ramadan na po. Tapos nag-fasting agad ako, ganun. I was practicing. I was not able to visit a mosque 7 months. Naka-visit na po ako ng mosque 7 months after nag-shahada ko. Doon ko lang po narinig first time yung adhan, yung ganon, mga other, first time ko nakasala Muslim. At doon nakilala ko po si Muhammad Arvin, no? At dinala niya po ako sa Sipag. Na doon I studied for a while. Tapos medyo may kalayuan po ako, nandito po sa Lapu-Lapu, tapos yung Sipag na sa Cebu City.
Kaya I had to find ways kasi medyo minsan nalilate ako sa Friday prayers sa Jumaa. Kaya ang ginagawa ko po, I was looking for another mosque near my area. And so, nakilala ko po mga Balik Islam dito sa Lapu-Lapu. I was doing a full-time job. I quit my full-time job kasi I prefer doing God's work, no? Instead of um, uh, be a corporate slave for a few years. I've been a corporate slave for a few years then. Kaya dito na lang po ako nag-volunteer ako na dahil and it was very relieving. At yun lang po ang masasabi. Thank you. Mashallah. Brother, ilang years ba 'yon sa seminary? Ako, mga 4 years pa. Na-off na naman po yung okay. Sorry. Okay. Po, 4 years po ako sa seminary. Seminary ka po, 13 years po yun. Kasi isa po akong archdiocesan sa seminaryan. Kasi hindi bang klase yun eh. Archdiocesan, saka religious. And I was a archdiocesan seminarian. And after that 4 years seminary, brother, ilang years ang naging gap until you decide last March 2020 na i-embrace talaga ang Islam? It was more than a decade. 10 years ang gap. Because I studied in college, then ganun po. Na yung Islam parang yung panonood ko ng Islam, it comes and goes. Then marami akong free time mag-self-reflect during quarantine kasi wala kang masyadong distraction, nasa bahay ka lang. Pagkatapos mag-work, I'm working from home, nasa bahay lang. So, I was soul searching, I was, ano bang purpose ko sa buhay na to, ganon. Then, suddenly, I was reminded of Islam. Then, nanood ako ng mga videos, I studied it. Then, it came to the point na I have to, I want to become a Muslim. At alhamdulillah, dito ko talagang iba yung kasayahan mo. Yes, iba po yung happiness ko dito nung naging Muslim na po ako compared sa, yung parang materialistic rin yung mga goal mo, ganon. Iba talaga yung prepare ka sa kabilang buhay. Alhamdulillah. And tatanungin din natin si Sister Sheila. Sister Sheila is member din ito sa ating mga Balik Islam sa Sipag, Brother Jibril. I don't know if you've met her sa Cebu City. Sister Sheila, kindly open your cam. Yes, assalamualaikum to both of you. Waalaikum salam. And sister, ano yung story mo? Sa ating mga kapatid na mga Muslim, I met Sister Sheila, if I could remember, while we were at the SRP ata yung sister, di ba? Yes. Yes. Yun yung mga may mga nagtitinda ng mga mga sasakyan, ng mga surplus. And when I saw you there, and alhamdulillah, and you are a Muslim, talaga napakalaki yung galak ko na i-meet kita as a Muslim. Though for a few times lang yung yes. Yeah, well, that time sis Morag, I'm not yet a Muslim, but you asked me for salam. Salam. And then I replied to you, Walaikum salam. And then you asked me, oh, you have planned to convert in Islam, and then I'm shy to tell you about the truth, but at that time so doubting because I am same as Bro Jibril, if I'm not mistaken. Bro Jibril. I'm also a born Catholic, and my family is a Catholic. And then that time you asked me, I'm so shy to answer because you know already my story regarding with my haram relationship that time. And alhamdulillah, after sa meeting natin, that was the time na you decided to embrace Islam, right? Or Not how yet, many months?
I think 6 months is 6 months What made you before I decide? Ano yung what attracted you to Islam? um because of Kuya Jamal. I'm so Namit sorry. ko ba? When speaking Sa of Kuya ating Jamal, I'm very emotional because he is the reason why I choose to convert Islam. sa ating mga tagapanood, Brother Jamal, the late Brother Jamal po namin, last few weeks, I think, or last month, Yes, ma'am. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. And I don't know if I've met him personally, but through texting, nakilala ko si Brother Jamal, and also the time na yung papalapit na po yung Ramadan month, and I think it was Ramadan or yung sa ano ba yun? Um, I cannot remember well, but I contacted Brother Jamal. Was he the vice president sa organization po natin sa SIPAG, sister? Yes, sis. Yes, sis. Mm-mm. And I know that, of course, human as we are, we feel his loss. And Alhamdulillah, we know very well that everything is by the will of Allah, Sister Sheila. And paano ka naipursige o kaya how did Brother Jamal? This was really a nice story, ano? And I believe malaking impact yung nagawa ni Brother Jamal sa ka-motivate sa inyo. Ano pa ba kaya yung mga pagpa-follow up po sa inyo? Can you share with us the story, sister? Yes, of course. That time when I was working there, October 5, if I'm not mistaken, I've been working in that company. I've met my boss and Kuya Jamal that time. And then I was shocked because most of the workers, Alhamdulillah, they are Muslims that time. And then I have a doubt because that time I have too much perspective about, not good perspective about when we're talking about Islam or Muslims people. Because as a Catholic, before, my perspective of Muslims people are there first, where they will judge, they are terrorists like that, they are not good person. But Alhamdulillah, sorry, that time Alhamdulillah, Kuya Jamal changed my perspective. Changed my perspective. Alhamdulillah. Yes, Alhamdulillah. They teach me that being you will not look what Muslims do. Just try to look what is Islam. Don't listen to those peoples who are not knowledgeable enough to judge the Muslims people. Yes, we know that Muslim people is not have some that not most of them have some Muslim people that they are not good, but don't don't judge their behavior, because if you are true believers, you not look of the actions. And then that time is parang napahanga ako at na-encourage ako na mag-research about Islam, like what the Bro Jibril said earlier, that he also following Dr. Zakir Naik. That was my first step searching about Islam. And also I focused the teachings of Ustad Ahmad Javier, and I noticed that this is the perfect religion that I'm looking for, because so far in my previous religion I am a born Catholic, and then the teachings is different between the Islamic teachings.
because you just only praising one God, unlike with the others that you have praising too much. And so far, Kuya Jamal will teach me step by step. He will not force me to convert into Islam, but I said to him, I have a plan to convert, but I want to research before uh, I convert into Islam. And that time is, Alhamdulillah, almost 6 months if I'm not mistaken. Para 6 months ata yun, nag-research ako tungkol sa Islam at yung doubts ko parang nasagot sa Islam. And then, Alhamdulillah, on March 20, 2021, I've convert, Alhamdulillah, into Islam. Marami ding pagsubok Alhamdulillah. before, marami ding pagsubok before ako, maraming pagsubok ng pagkatapos ng pag-convert ko. Is it, Yes, yes, yes. is, yes, it is true that you lost your friends, you lost your family, you lost your everything. Who were there with you, sister, the time that you felt being alone? Just only Kuya Jamal and Atelina. They stand at my worst. Even though we're strangers, but they stand at my downfall and my doomest part. They stand. That's why I'm so very emotional when I talk about how I met Islam, because it was my treasure, and I'm alhamdulillah I'm lucky to meet those people, especially Kuya Jamal. I'm sorry, I'm so much emotional. Alhamdulillah, sis. I feel your emotion, your appreciation on what our late brother had made an impact on your life. Alhamdulillah. And yung story ninyo ni Brother Jibril that you embrace Islam sometime in March of 2020, parang this is really a chance nag-abot ta tulo dire. And of course, in my case, I was also a revert to Islam, and yung mga nabanggit ni Brother Jibril that after knowing Islam, napakaganda kasi sa seminaryo, di ba? Yung nabanggit mo, you were into research and parang nagkakaroon din kayo ng practicum to observe how Muslims pray, and you take note on the procedures or the processes paano mag-pray ang mga Muslims. And napakaganda talaga nun. And then, alhamdulillah, though you were exposed on those mga scenario, yet umabot pa ng dekada before you accept Islam. But alhamdulillah, Allah guided you to the right path. Alhamdulillah. And kay Sister Sheila, it was only for 6 months. Alhamdulillah, that's great. And then yung sa akin, if you may ask, it took me 2 years also to do research. We have the same parang perspective that hindi tayo basta-basta pumasok sa ganito na mga sa uri ng bagay, let's say konsepto, we really did our research. We try our best to know more on Islam. Yung research mo, yung study mo, Brother Jibril, ano yung pinaka para bang really touch your heart and made you say, this is it, this is what I'm looking for? When noon nung sumasabagawa pa ako ng research ko, at that time, yung nasa seminaryo pa po ako, at that time, it was the way they perform salah. No, it was very unique. No, it left an impression on me. Pero when I did my research nung quarantine, it was the theology, no, yung doctrine ng Islam. It
it was not convincing, no, hindi ko masasabi na convincing, but it was the truth, no. Yung it was yung masasabi mo na ito talaga yung totoong reliyon. It it's not convincing, it did not convince me, pero I could really tell na yung tauhid, yung practices niya, everything sa mga law, sa theology, sa practice, sa mga ano niya, sa lahat ng ano ng Islam, as they say, no, ang Islam hindi po religion kundi isang din. Kaya doon po ako na-convince na ito talaga yung totoong reliyon, ganon. Although aside from the mga stereotype sa mga Muslim, yung mga mapapangit na stereotype, I was convinced na ito yung religion ko. Until now, sa totoo lang, yung tatay ko hindi pa alam na ako naging Muslim. Yung nanay ko lang sinabihan ko. Opo, Asan ba yung sila? nanay ko lang. Asan ba sila ngayon? Yung tatay ko is still serving the Philippine Army. Yung nanay ko, although retired, the retired police yung nanay ko. They're currently living in Metro Manila. At ako lang po at mga kapatid ko nandito sa Cebu. How did your mom accepted you as a Muslim, Brother Jibril? I told my mom kasi I'm really close with my mom. Sinabihan ko lang na, ma, nag-Muslim ko tapos tinawanan niya lang ako. Siguro she thought it was a joke. Pero na-realize ko na hindi, she took it to heart kasi one time kumain kami ng restaurant. This still mga last 4 months ago. Nandito pa yung tita ko kasi umalis na yung tita ko. So kumain kami sa restaurant tapos nauna sila. Tapos kasi na ako sa ngayon I'm living independent sa mga parents ko. Pumunta ako sa restaurant kasi inimbitar ako ng nanay ko. Tapos yung mga food na in-order nila, may baboy. Saka umupo ako. Sabi ng nanay ko, mag-order ka. Tapos sabi ng tita ko, wag na umorder kasi marami ng pagkain. Tapos sabi ng mama ko, hindi kumakain ng baboy si Jason, hindi na siya kumakain ng baboy. Doon ko na-realize, sineryoso pala ng nanay ko yung sinabi ko. Tapos kinausap ko siya pagkatapos. Kinausap ko yung mama ko, pagkatapos sabi ko, ma, bakit mo nasabi niya ako kumakain ng baboy? Sabi mo nag-Muslim ka, alam ko naman mga Muslim hindi kumakain ng baboy. Kaya sinabi ko mag-order ka ng ibang pagkain. At doon ko po na kuha na yung nanay ko, alam niya na Muslim ako. Kaya every time na bumabalik yung nanay ko dito sa Cebu, when I come home, pag minsan baboy yung kinakain nila, she prepares a different meal for me. And I really appreciate, nung the way ng mom. Pero minsan sinasabihan ko yung mama ko yung practices ng Islam, ganun. At for now, mahirap kumbinsihin yung nanay ko. But inshallah, pag binuksan ng Allah yung puso at niya isipan, magiging Muslim nila. Same thing with my dad, Kaya nga may plano ako po na pupunta din ako ng Manila siguro by the end of the month. Kasi ako take care of my dad. As of now, yung tatay ko medyo hindi, yung health niya hindi is not doing good, with his health. But inshallah, pupunta din ako doon at doon ko sasabihin na, Dad, I'm a Muslim now. And here's kasi looks at me at yung paningin ng tatay ko sa akin is not that, I'm immature pa daw sa paisip. Kaya, inshallah, if my dad, hopefully, ma-convince ko by the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala, ma-convince ko sila at madala ko rin sila dito sa Reyong Islam, inshallah. Amen. Before we continue, brother and sister, we hope na nasa backstage po yung isa sa ating mga kapatid, si Sister Fatima Shahada. Direct Carl, if nasa backstage po si Sister Fatima, kindly let her in po. Thank you, Direct Carl. Alhamdulillah, napakaganda na mga stories ninyo. And how do you adjust po yourself sa mga bagay-bagay, let's say, yung time po ninyo to pray? Let's hear from Sister Shella. At first, it's so hard. Kaya wala mo kumaan na dugmatag sa'yo, sis. and then when my phone is ringing with the adhan, alhamdulillah, it wakes me up
to remind that, oh, you need to start your obligation. That's but sa start sis lisod kay siya sis as in. But alhamdulillah. Biglang bumaba yung connection mo, Sister Shella. And what about Brother Jibril? Paano mo ina-adjust yung sarili mo, especially yung sa mga obligations natin to pray? Opo. At first, kasama, no, most of the new Muslim, mga Balik Islam talaga nahirapan yung adjustment sa pagsala, yung pagsala sa wakto, ganon. Saka, isa sa mga challenges ko, yung, talaga yung pagkain, kasi I'm a lefty. Left-handed po ako. Left-handed ako kumakain, ganon. Minsan nakakalimutan ko po talaga minsan nakakalimutan ko na kumakain ako sa left hand ko. May isang malaking adjustment din yun. Pangalawa, isa sa malaking adjustment ko din kasi yung music, kasi I'm a big music lover nun. I'm a big fan of rock music, ganon. Medyo malaking adjustment din yun para sa akin. Tapos pangatlo, yung pets, yung aso, ganon. Malaking adjustment din yun. Siguro karamihan, lahat tayong mga Balik Islam, we share the same sentiments, no? Yung adjustment sa pagiging Muslim. We share the same sentiments. Yung pag-inom, nakaupo, ganon, yung mga sunna. Medyo malaking adjustment din yun. Pero yung pagsala at first, medyo para sa akin yung 4 na raka, matagal na yun. Siguro pero tiningnan ko yung oras, mga 7 minutes lang yun. Di ko kaya gawin yung 7 minutes na pagsala. But parang tinatamad ako, ganon. Saka, yung muscle cramps, yung first week, di ba? Yung first week ka nagsasala, yung parang pamaulan jud ka, di ba? Yung first week ka sakit sa katawan. Siguro lahat tayo we share the same. Kasi meron din yung mga kasama ditong Balik Islam and we share the same experience. But yun lang po yung mga malalaking adjustments ko dito sa Islam. Ngayon, very flexible na yung ating mga kasukasuhan. Naka-adjust na sis. Naka-adjust na. Alhamdulillah. But what about yung on my first experience kasi, especially sa pag-pray, I did made sure na wala nakakita sa akin. Wala yung family members ko. Parang patago palagi pag mag-pray. And yun naman, of course, hindi ko pa kabisado yung mga sasabihin natin. And I tried to list this on a piece of bond paper. So, habang yung nagre-recite, tinitingnan na kayo ko yung tinitingnan yung kodigo. What about you, Sister Shell? Ano yung nangyari sa inyo? Yung lalo na sa prayer time. Same as you, sis, kanang actually gitagaan ko gamay nga libro. I think libro ni Kuya Jamal for a guidance sa pagsala. Nya kani akong dila kay dili man mo cooperate sis. Maglisod ko litok. Munang sige kog patulo ni sa asawa ni Kuya Jamal. Alhamdulillah na practice bisag walay customer sa office kay mao among buhaton niya na may sajada ako ang amo dito mo among ginagamit niya ana siya okay ra daw mag-practice maglibog pa jud ko at first maglibog ko sa mga raka kay usahay madoble na ako usahay kulang pero ana si ate okay ra na kay inshallah ma-practice nimo na mo jud adto jud ko maglisod sa kanang kuan sis kanang al-Fatiha at first pero alhamdulillah na kuan na adjust ra. Alhamdulillah. Pwede mo na may open yung kamo, Sister Shell? Ay, maulaw ko sis. Alhamdulillah. Okay, thank you. Alhamdulillah. Yung sa inyo naman, Brother Jibril, yung how you overcome yung difficulty sa pagsasala, especially sa mga yung the beginner stage ka pa. Yung kasabihan na practice makes perfect, no? We practice it 5 times a day, so it wasn't that long na na-master ko yung prayers. Pero at first,
hindi ko alam kasi it was a different challenge for me because ako lang yung isa nag-aaral ng pagsala, wala nagtuturo sa akin, binigyan lang ako ng mga links, yung parang mga picture guides. So, yung first, nagsasala ako in English. I didn't know that you have to do it in Arabic. So I was like, Allah is great. Ganon. Tapos, Allah Akbar ko rin. In the name of Allah, the most gracious. Ganon. Yung ginagawa ko, nagsasala ko noon. Kasi I didn't know you have to do it in Arabic. Makikita ko yung Arabic, yung transliteration niya. But in my mind, naiintindihan ako ng Allah. So, doesn't matter na gagawin ko, I pray in English. Pero sinabihan ako nung pasyada sa akin, no, you have to do it in Arabic. That's the sunnah. That's the way how the Prophet prayed, no? The Prophet sallallahu alaihi wasallam prayed. So I was shocked. No, I have to memorize this. Medyo mahirap at first, but in the long run, no, because you have to do it 5 times a day. Although I have my paper, no, I have a paper. I wrote it in a piece of paper. I was praying. I believe we have all the same experience, no. Na I practice it with a paper on hand. Then siguro it took me less than a month. Hindi masyado mahirap kasi I was really into it, no. Alam mo yung you really love doing it. Tapos, it comes easy to you. Clever kay ka. Parang ganun lang po, sister. Alhamdulillah. Madali lang talaga mapag-aralan yung bagay na gusto mo talagang gawin. Kaya noon, it took me less than a month na pero at that time, hindi ko alam na marami pa palang sura na mga ganun. Kaya isa lang yung sura for 7 months. Pabalik-balik. Ginagamit ko. Pabalik-balik lang. Hindi ko alam na you have to do other surahs, ganon. Kasi na-experience ko lang yun when I was at the masjid. May ibang Muslim. Tapos nagtatanong ako, ganon. Marami talaga akong question kasi may alam ako, pero at the same time, wala akong alam. Alam mo yung feeling na ganon? Parang gusto kong may alam ko, pero parang wala lang pala yung kaalaman ko at that time. So, pero alhamdulillah, no, medyo as of now, na-master ko na yung paano magsala, ganon. Alhamdulillah. At times, minsan ako na naglilit, ganon, nag-iimam. At yun lang po, sister. That's great. Alhamdulillah. And what about yung mga, halimbawa, of course, na reverted si Brother Jibril October 5, 2020, right? Was it or March ba yon sa inyo? March. Yeah, March. The same with Sister Sheila. How you handle yung mga moments or mga times or days na nagpa-fasting po on the succeeding month na? Sa inyo, Sister Shell. Murag nagkalipong-lipong yun sila. Astagfirullah. Okay, at first March nag-convert ko, so April 12 April 12 nag-start ang Ramadan. At first, second, third day murag kuan ka ng matong opisina, gutom kayo nga lami kay kaon, pero as ka Jamal kaya na ya si ate kaya na siya sige lang kay kumakuyapan ka kay kanang tabangan na ka na mo. Murag bisod jud kay siya at first kay wala na anad ato ang lawat ka inana nga fasting inana kadugayon, pero alhamdulillah na kuan ra nakaya ra by the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. What about you, Brother Jibril? Paano mo yun na-adapt? It was a very great challenge yung fasting, no? Because it was my first time. Yung Catholics, may fasting. Pero yung fasting nila, may binignit, ganun. Kaya nakakain pa rin, nakakainom. Pero the Muslim, no? Yung Islam, talagang, it was a very big challenge for me. Pero at the time, medyo sumasabay yung muscle cramps, saka kasala, saka yung fasting kasi Ramadan. The next month, 1 month, hindi ata umabot ng 30 days Ramadan kaagad. Tapos sinabihan kami, okay, Ramadan na bukas, bawal kumain, uminom from sunrise to sunset. Kaya noon, I was really into it, kaya ginawa ko. So, pero at that time, lagi lang ako natutulog para palipas oras. Ganon, natutulog lang ako tapos gumigising ako mga 4.
wala pang 5, wala pang Maghrib, nagluluto na ako. Nagluto na ako kasi gutom na talaga ako, ganon. Tapos I prepare na mga cold drinks, yung mga fruits, prepare ko na. Kasi yung nag-Ramadan ko, first Ramadan ko, ako lang mag-isa, nag-fasting. Kaya it was a very big challenge for me. At yun, nangungumusta lang ako sa mga kapwa Balik Islam ko through group chat kasi may group chat kami nun. We're from different provinces of the Philippines. Then, yun, nagpa-practice kami. It was a very big challenge but alhamdulillah by after mga 2 weeks, no, parang nasanay na ako mag-fasting. Hindi na masyado mabigat sa akin. Pero may mga araw talaga na hindi ko kinayanan, yung parang gumising ako, masakit na yung tutunlan ko, gusto ko inom. Nakainom ako, nakaskip ako ng isang araw, 2 araw, ganun. Pero this year, alhamdulillah, I was able to perfect, no, yung fasting ko kasi I was with my fellow Balik Islam dito doon sa Lapu-Lapu City. Marami kami, so in my mind, sinasabi ko lang na, okay, if I'm suffering, they're suffering also. So, we're suffering all together for the sake of Allah. Alhamdulillah. And yung experience mo, Sister Shell, wala bang parang nang-akit talaga na wala naman nakakita sa yung mga Muslim, kain ka na. Nangyari ba ito sa inyo? At first kay murag kanang nalisod ko adjust kay it was my first time niya. Ramadan dayon. So wala ko nakapangandam kay kuan inana ang pag-fasting nila mo ni kanang kuan ay times nga pareha ni Bro Jibril nga maka-skip jud ka pero need jud bayaran. Walang kuan ato nga time is padung ko duty maglakaw ba ako siskikan sa akong boarding house padung sa akong office tuhaw kayo sis grabe magkalipong-lipong ko niya ako mga kauban maingon tuo ka ana ayaw padayon ana ma'am kay kanang kuan kanang makabuang na makakuan na ina daghan kayo mga relatives pero wala jud ko naminaw kay ibuhat ni para sa Allah nga ay sige tawa bro kaya kanang kuan gisod na ko ni so I'm willing to take the risk. Wala siya sister. Gisod ko sa Islam ko kung sa balaod sa Islam I'm willing to take the risk. Yung sa inyo, Brother Jibril, of course you were with mga seminarista o kaya naging pare na siguro sila, no? And how you introduce to them that you are already a Muslim? Actually, none of my classmates from my seminary days alam nila na nag-Muslim ako. Yung nakakaalam lang talaga, yung mga close friends ko hindi ako nagpo-post sa old social media ko, sa new social media ko, gumawa ko ng new social media, ganon. Yung mga close friends and family ko lang ang nakakaalam na nag-Muslim ako. Yung mga classmates ko before, hindi pa. Pero, inshallah, mabibigyan ako ng oportunidad na makipausap sila sa real Islam. I will introduce them, pero yung pinakaano ko lang, bare minimum, introducing Islam, saka yung ko-correctionan ko yung stereotype nila sa real Islam. And what about you, sister? Yung mga, halimbawa, yung sa mga magulang mo, o kaya sa mga friends? Kuan sis, i-judge ko nila. Kaya daw ni sudog Muslim nga kabaw nga upat ang if for example maminyo ka musugot pa daw ko ikaupat ikaduha ikatulo or pero inana musugot pa daw ko na second wife third wife fourth wife inana then daw Muslim ko nga mga terorista mga NPA tanan but akong gingon dili man kana akong gitan-aw lahi man sa lahi man tagaluwasan. So gipili na ako ni kay kabaw ko nga mo ni makaluwas na ako. Inshallah masabtan sa ninyo open sa ninyo inyong hunahuna sa pag-research about Islam. Kay sa ato ang actually sa akong mga friends kay nana sis makadawan og ahat kay kanang mo against jud sila nga dili kaninya tagaan pa tag mga verses nga kanang
gikan sa Bible inana nga kuan daw nga si project lagi ni sakto hinay-nana pero makalaban sad ko sis uy nasad ko'y ako ang mga testimony nga authentic nga naa po ko'y reference nga ihatag nako nila nga makaingon jud sila uy naunsa na nawa na nabuang na inana kay kusog kuno kay ko mo kanang mo lahi na usab kuno ko kay kanang akong pangstoryaan kay about ala ko no kay nana said kanang nabuang na daw ko especially sa akong mga higagaw nabuang na daw ko sis kay akong bag ko mga Quran mga kanang mga reference about the Islam inana ako sang gingnan oo kay na may times nga kanang mangutana mo na ako nya what if kung dili na ako matubag so inyo ra kung ingnon pasud-sud ra ka ana kay paraw ingnon nga kuan makisabay sa imong makauban so nangandam sad ko sa akong kagalingon nga if ever nga mangutana sila about regarding sa Islam nasad ko'y matubag nga di ko maulawan nganong nisud ko diri nganong gipili nako ang Islam para sa sis. Mashallah. A great challenge talaga, no? Lalo na sa mga baguhan sa Muslim. But alhamdulillah, you try your best na ma-ready yung sarili mo, lalo na sa mga, gamitin natin term, pangungutya nila, ano, kung ano ang Islam. And of course, yung mga, what about any changes sa behavior ninyo, brother o kaya sister? Ano yung mga napapansin ninyo na kaibahan sa mga behavior niyo noon and then sa ngayon as Muslim na ngayon na kayo ngayon? So far sa ako as is kayang paghijab ug kanang pagsuot og mga out of kanang sa wala sa uso. Ako ani nung tiguwang na as in daghan sis kanang wala na kanang wala na tagad sa kaugalingon nga kanang magkuan na magdili na magsuot og kanang mga kasanayan na suot sa una nga pa sexy. So far sa ako na nakuanan mas nindot jud i-cover up na to ang kaugalingon kay if we want to be respected we need to respect first ourselves before the others respect. Alhamdulillah. I remember one time, Brother Jibril, that I saw, personally, I saw Sister Sheila that time na she was in the office. Wala talaga siyang hijab. And when I asked her about if she's a Muslim, of course, with that salam, she replied with a salam also. And I was really thinking that she was a Muslim then. Pero wala lang siyang hijab. So, alam naman natin na marami rin tayong mga kapwa mga Muslim na we know that they are Muslim pero hindi sila nagka-cover. So yung sa time na may post si Sister Sheila sa FB niya, I think I really commented, was it you siguro sister na parang nag-comment ako na you look very beautiful with hijab. Ikaw ba yun siguro, no? Well, that time na I saw that your profile pic on a social media with wearing hijab ka na. Hello sis, imong voice kay Putol-putol? Okay. Yes. Yung sa iyong, okay yes. sa akin. Okay. What about yung sa inyo, brother? Slow connection natin ngayon. Behavior. We all know, no, yung Catholics, they tolerate alcohol, ganon yung mga vices especially dito sa ating society, dito sa Cebu, ganon, they tolerate nila. Pero at that time, malakas talaga ako uminom, no, ng alcoholic drinks. Together with my classmates, mga seminarian classmates, mga college friends, ganon, umiinom ako. Nagbibisyo din ako, no, sigarilyo, ganon. Yun yung para sa akin at that time, yung baguhan pa lang po ako. Kasi yung baguhan pa lang ako, nag-Muslim na po ako, nag-shahada na po ako. Pero from time to time, nag-iinom din ako, nag-cigarettes, ganon. Pero as of now, yun talaga yung parang tinanggal ko sa akin na mga vices, yung smoking, saka drinking. Nawala yung boses, Brother Jibril.
Hindi pumapasok yung audio, Brother Jibril. Kindly adjust. Naka-off. Naka-off yung mic. Ngayon po. Naririnig na Okay. po. Okay. Yun po, yung vices, malaking adjustments yun. Yung personality po, minsan noon before hindi pa ako yung mutagad gani. Mutagad sa mga tao. Pero as of now, di ba, yung sunnah, yung alam ka sa kapwa mo Muslim, you have to do it first. Or smile sa ibang tao kasi it's a charity, ganun. Kaya yun, mga personality, mga slight changes lang, pero malaki na po yung mga impact sa akin. Mashallah. And Sister Shell, kanina, nabanggit ko that the first time I saw your social media profile that you changed your attire. Because, of course, on the first day I saw you at the office, wala kang hijab noon. Yet you mentioned that you were a Muslim that time. And I am remembering parang sinabi ko sa inyo or I commented na you look more beautiful on hijab. Thank you, sis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. How it feels to be covered, sister, like this with a hijab, especially when you go out. I'm more comfortable because no more boys looking at your legs, no more boys looking at your chest. Like, you're a normal girl looking at wala na mag-sing, psst, psst, psst. Uy, idol, wala na. Wala na sis. And do you see any difference? Halimbawa, kasabay mo yung friend o close friend mo na naka-sexy siya. Ano yung pakiramdam, halimbawa, sis? Kung kasabay mo yung friend or sila and they are wearing sexy dresses and you as somebody, hindi ka ba naiilang o hindi ka pa naka-feel ng indifference? No sis, sila may mas mailang na ako. Nag-iikog sila na ako nga. Inana ako magsuot, inana. Pero so far sa akong mga close friends, support man sila sa akong mga decisions unlike sa mga friends na ko nga okay ra sa front pero at the back kay mo lang di na tama mention sis. Pero so far wala magkuyog mi nila okay man. Okay man Alhamdulillah. ko nila kung unsa akong nila kung unsa ko daway ko magkuan sa akong kaugalingon dawat nila sis alhamdulillah. And yes. Mag-separate na jud ko karon. Kay sila labi na for example mga di man jud na mawa ang kanang mga harap mga pagkaon. Kaya ilain na set ko nila. Lalo na sa bahay, yun ang nangyayari, sister, na separate talaga yun? No, mao na ang rason sis nga nung ni move out ko sa akong gipuy-an before kay nagpuyo ko sa igsoon sa akong mama sa Mandawi. Yeah, that time nahibaw nila nga nag-convert na ko into Islam kay ginahaunan ko sa kuan lami sa kanang humba, kanang mga baboy nga kanang ipakaon jud sa imo nga mao ni mong favorite sa una nga di makamakaon karon bago ra man ka na Muslim nganong inaana naman ka kuan sa baboy pero wala ra gid ko sis entos ko sige itlog ato noodles itlog until naka-decide ko nga Kuya Jamal mura gikapoy na ko diri kanang ganahan ako mo pawa kay food na magsalak ko kay kanang magpa-sounds og kusog distract ka sa imong pagsala ko nang ka-decide ko nga bahala na nikamot ko nga pagkain ko nga mo to alhamdulillah with the help and guidance with Allah nakaya raman ako nga ako ra usa sa ako ang practice na ko ang iyahang mga teachings not
not of all his teachings, but na-practice na ko og kanang na ko'y freedom nga sa wala pa ni nako ang mga wala pa ni taas kay na ko'y freedom nga moadtog center, moadtog halubilo sa mga kapwa Islam, mga balik Islam, inana. Alhamdulillah, na ko'y freedom nga makigkuan nila. Alhamdulillah. And what have you noticed with the type of conversation you, for example, initiate among mga friends o kaya sa mga ka-Muslim sisters? Sister Shell? Sister. Okay. Kung halimbawa in a group kayo ng mga Muslim or mga non-Muslims, ano usually yung ginagamit o ano usually ang mga topic na ini-share mo sa kanila or you are confident to share with them? Ngayong Muslim ka na. Well, sa non-Muslims is akong mga friends kay ang araw ng kamatayan. Kaya sis ka nang mamatay ta dapat i-prepare na to di lang diri sa dunya kundi sa atong hereafter kay kaning tanan temporary ra man jud diri sa dunya mo nang confident ko ana ang share about nila nga ang kamatayon is dili wala gipili nga edad wala gipili tambok ba ka or niwang ba ka mo nang need na to i-prepare atong self kay wala gibuhat sa Allah nga walay purpose. We will not exist without a reason. We will not exist without a purpose. So, wala akong kinashare nila sis. But sa ako ang mga kapwa sisters sa Islam, we talk about teachings sa Islam, sharing sa mga experiences, labi na sa mga balik Islam. Ang ako mga makakuan sis kay nag-Muslim na sila for the sake of their husbands. But alhamdulillah na nag-guide sad sila. But nasa uban nga nag-Muslim ra tungod sa ilahang mga partners. Nasa uban nag-convert sila tungod sa ilahang mga amo sa Saudi nga na-encourage sila mag-convert sa Islam kay na-amaze sila sa ilahang mga the way ang practice sa Islam is lahi ra jud sa Katoliko. Kung naka-decide sila nga kuan mag-convert into Islam. Mura sad namo mga some nga istoryahan sis ko if mag-gathering mi sa center. Mostly mga balik Islam ra man sad ako mga kuan, mga kauban. Mag-iya-iyahay ra sharing about sa mga and what about your brother Jibril? When you are with a group of non-Muslims o kaya group ng mga Muslims, what usually are the topic you initiate to share with them? Yung mga pinag-uusapan mostly I hang out with Muslims I don't usually hang out with my old friends kasi kung nagagather kami ng mga old friends ko, isa lang talaga ang pinupuntahan yung mga inuman ganon. I'm with my Muslim brothers na dito sa center. Usually yung pinag-uusapan lang namin tapos yung minsan nag-uusap kami ng mga hadith ganon, mga Quranic nagsi-share may mga ustad kami kasama dito. No? We ask them questions, ano kayang hatol ng ganito? Ito ba halal, haram? Mostly mga religious na yung pinag-uusapan namin. Minsan we share about yung mga gaming perspective namin, yung mga games ganon. Sports ganon, yung mga guy stuff lang. Yung mga sports, pinag-uusapan namin, nag-predict kami, yung mga boxing predictions, ganon, mga guy stuff po. Pero usually po, kagaya before, na parang yung grupo ko before, yung mga barkada ko before, nag-uusapan namin mga babae, ganon, mga typical guy stuff lang din. Pero ngayon, iba na yung pinag-uusapan namin mga, yung mostly more on religion na. And kasi nagtatanong talaga ako sa mga ustad, no? Ustad, ano kayang hatol ng mga ganito? Kagaya na last night, nagtatanong ako regards with ano yung hatol ng yung games, yung mga may magic ganon.
explain ni Ustad sa akin. Yun lang, mostly mga religious na po yung Islam-related subjects na po yung pinag-uusapan namin. Alhamdulillah. Okay, before we proceed, I hope na may nakapasok na guest sa atin sa backstage. Derek Carr, please allow them to be on the show po. Isa sa mga na-expect ko makasama sa atin is from Leyte, si Sister Shahada, Fatima Shahada. And I don't know if na-meet, siguro hindi pa na-meet ni Sister Sheila because nagtra-travel din siya ng Cebu and Leyte. And sa ngayon, of course, because of this time of pandemic, bira na rin siya na naka-commute back to Cebu. So I just hope na nasa backstage si Sister. And Brother Jibril and Sister Sheila, kung sakaling nasa labas kayo and of course you're not with a fellow Muslim brother or sister on a travel, and ano yung mga limbawa, do you initiate discussion about Islam kung nakakatabi po kayo ng mga non-Muslim? Yes, sis. If tagaan ko og opportunity sa ala nga mulakas ako ang murag mo boost akong confidence nga makigstorya sa strangers kay namjoy most of the time nga kanang maulaw ta mo approach kay basin unsa ilang reaction, unsa ilang mukuan negative pa or positive, depende ra sa guidance sa Allah, sis. If tagaan ko niya will nga kanang na ako'y kusog nga bagagnaw nga mo approach ni sa akong kakuan kauban sa travel, why not na makigkuan ko niya, makig-share ko niya about sa akong knowledge sa Islam. Have you ever experienced na talaga nito, sis? Have you ever experienced this? So, sa kuan, sis, ako mga mostly I am group of boys. One of the boys ko sa akong province. Then, na-shock sila paggawa sa akong profile o kana akong mga timeline kay puno nag-share about sa Islam, about teaching sa Islam. So, naay usa ka amigo na ko ni PM, huy, kumusta naman ka? Nganong nagkuan naman ka? Nag-Muslim naman ka? Kanang kuan ka kanang dili na ka makisabay na mo, dili na ka makig-inom na mo, nana. So, niana ko sis. As in sis, kanang mga musteri sila kay ngano ko nung nainana na ko, naunsa na ko no kung kinabuhi diri sa Cebu, asa na daw ko. Kato, napoy akong tita sis nga kuan before kay Catholic siya, then naminyo siya og kanang tawagan ni naminyo siya og Iglesia ni Cristo. And then, that time na nipahuway na si Kuya Jamal, akong gi-share ako ang pag-embrace sa Islam, kay gi-post man to ni Kuya Jamal sa iyang timeline o sa iyang wall. So, akong gi-share sa akong timeline. And then, ni-comment siya dito nga, nag-embrace na day ka, gatuo ko ni Aki nagtrabaho sa gawas, nga inana yung pamorma. Matuningon ko, alhamdulillah, nag-embrace ko pag March 20, and siya na, wala, nabuang na yun ka. Kuan ka ng desisyon na kag imuha, ina-ina. Muto ako siya gipangutana sis, ko nga, unsay nakita nimo sa kuha, tita nga, ngano nakaingon anak ka? Well, ayaw lang sa ka-offend kay ikaw born Catholic ka, kanya unsa imong rason nga nung ni-convert ka into sa Iglesia ni Cristo. So wala siya nakatubag sis, yung kamo nang ingaynan ko niya nga ritubada na ko kay ko kay ngano ko nung gi-compare na ko ako ang iyang sitwasyon sa akong sitwasyon ko, dili man ako, wala man ko gi-compare na ko ang atong kuan tita nga ako lang ikuan is nag-question lang ko unsay nakita nimo sa Iglesia ni Cristo nga wala nimo nakita sa Katoliko, nganong nagpa-convert ka into Iglesia ni Cristo. Kay kung unsay mo nakita ana, mo sad akong rason. Kung unsay nakita nako sa Islam nga kuan ako nga mo convert nga wala na ako makita sa Katoliko. Muto ato so far wala na siya nagkuan ako, lahi na yan treatment sa kuha. Kay gatuo lagi siya na ako gatrabaho sa Saudi, sa kuan sa laing lugar mo, inaani akong pamorma. Alhamdulillah.
What about you, Brother Jibril? Yung experience mo, halimbawa nagta-travel ka, let's say mga 1 or 2 hours and on a bus, and you happen to sit with a non-Muslim. Do you initiate discussion and what topic you started with? Naka-off mic ka, bro. Unmute palihog. Mahina pang signal, sis, ni Brother Jibril. May, na ba kayo mga kuan, sis? Na ba kayo mga Islamic literature na dala-dala kanunay kung halimbawa you travel on a Sa mga travel sis, kuan like, ra ibutan na katurang ka mga kuan ra katurang gihatag nga kuan ni Kuya Jamal kanang di pa mo ingon ko practice labi na sa sura inana sis mga 3 ka sura pa ako na practice kay kuan kanang taas-taas ang uban so di pa na ko makaya mo na akong ginakuan sis sa ako actually wala ko ginadala nga books kay sa una nagdako og katong guidance sa pagsala katong Al-Fatiha nga libro nagdako before kay gina-memorize na ko pero gitagaan ko niyag app maning Muslim Pro na naman diri ang sa Quran, sa mga hadith, dili ra sad ko magtanaw-tanaw. Nya ako ni Atelina kung sa wife ni Kuya Jamal kung unsay mean ani, kung unsa para asa ni inana. Alhamdulillah. Alhamdulillah sis. Yung naging experience ko, sister, na halimbawa when I go out, especially mga past siguro few months or year na ba, na I try to bring along with me yung mga literature, yung mga Islamic, yung mga pamphlets. And ang problema lang dito sa atin is that we don't have that mga pamphlets in Tagalog or kaya Bisaya. Dahil minsan, ang nakakasalubong ko, kaya kahit man lang nadaanan ako, halimbawa I am on along the road, binibigay ko yung pamphlet as sa pagdadawa. Pero ang problema, in English, ang nabigyan is, nagtanong nga sa akin, Sister Nabay, binisaya, ana, sis. Ma'am Nabay, binisaya, ana. That was really a challenge on me na. I love sharing the essence of Islam. Kung halimbawa, I don't have much time to talk with a person, I try to hand in na lang yung mga literature. But the problem is that we don't have this material in Tagalog or in Filipino. Do you experience the same, sister? Kuan Especially sis, outside. especially dili man ko ingon into travel good sis kay trabaho balay ra man gyud ko. Kanang kuan ra katurang kuan kanang mga books nga ipanghatag ni Kuya Jamal sa iya haraman sad po na good murag maikog sad ko manguan ba mo approach na taga kuya kay ko tagan-tagana na kay napod may uban nga sis nga dawaton ra nila pero kanang iset aside ra gani so nagnan ko sa libro imbis na I was it nga tagaan ato nya nahatag nako sa dili interesado murag maluoy ko sa libro makuan ra maset aside ra pareha Yes, sa based sa akong ano experiences akong kuan gipuy-an sa Mandawi nga gitagaan ako og kanang mga libro nga kuan kaya naman ko Jamal bahalag di nila basahon ni na at least na paabot nimo nila ang Islam kay sa araw ng paghuhukom wala kay o dili sila ka question nimo nganong wala man kaabot na mo ang Islam nga mo man ni tinuod na inana at least dili ko ma-question nila sa araw ng paghukom mo tong at least napaabot na ako. Alhamdulillah. Sister, we still have remaining mga enough time to us to share pa po. Could you please ask if makaya po ninyo in Tagalog, sister, or in Filipino dahil yung broadcast kasi natin ay umaabot ng kahit aling lugar ng ating bansa.
And maybe nahihirapan sila na magintindi in Bisaya lalo na yung sorry sa po. mga Tagalog. Follow ko sa atin lang to, sis. Sorry, sis. This is broadcast worldwide. Alhamdulillah. I would like to give thanks also to our Global Pinas TV 168 President Ismail Abaya na nagbibigay sa atin ng opportunity, lalo na sa ating mga Balik Islam, to have this program to share our experiences, so yung ating journey to Islam. And I would like also to give thanks sa GPTV 168, sa Bounce Back Network at sa mga affiliate channels nito. And we are live stream, sister. Naabot kahit sa sa ibang bansa. Alhamdulillah. No problem, no problem. Marami naman sa nasa NCR, 'di ba? Alam natin that they are also maraming mga siguro mga Bisaya na residents na sa NCR. So nakakaintindi naman rin sila. And then baka we can also in a form of dawa could reach out to mga Filipino na they are the Tagalog speaking individuals. Thank you, sister. Hindi ko kasi na akala ko sa atin lang to, yung sa lang ba, sa StreamYards all over the world, wala to. So yes, alhamdulillah. This is via Global Pinas TV 168. And inshallah, sister, pag marami tayo, we are live stream every Sunday. This is every 11 o'clock in the morning till 1 o'clock in the afternoon. Baka marami tayong mga kapatid na mga Muslim. Yung mga friends mo, like, I don't know if your friends, yung na-mention mo yung sa, I don't know if nasa Singapore ba siya or sa Middle East. Is she a Muslim? Yung one time may conversation tayo, you mentioned somebody na OFW. hello, sis. Choppy yung voice mo, sis. Okay. Inshallah. So, what about now, sister? Okay na? Okay? Sis? Marinig mo ako? Can you hear me? Yeah. Okay, sis. Ano po yun, sis? Alhamdulillah. Sorry, hindi ko na ayos. I encourage you to contact mga Balik Islam. May mga kakilala kang Balik Islam, siguro mga OFW o kaya from Cebu, to join us sa programang ito, Balik Islam. Sure, sis. I-mention ko, i-add ko sila sa group chat na sinalihan ko yung inanan po ako. Inshallah. Inshallah. Yes, this is really for us, sister. At alhamdulillah, napakaganda na itong programa na ibigay sa atin ng GPTV 168, lalo na sa ating mga Balik Islam. And I think this is the, I don't know if may mga program bang ibang mga TV or yung mga ibang TV na may ba sila programa for the Balik Islam. But so far, ang Global Pinas TV 168, we have this opportunity to share, inshallah. Parang may nag-message, I just could not check. If you could please check, sino yung nag-message sa chat box, sister? Can you check on that? Careful lang ako. Si Jibril, si Bro Jibril, sabi niya po, sorry, merong technical difficulties. Okay. I think sa meron siyang net problem, sis. Alhamdulillah. Ano pa yung mga different challenges mo, sister, as a Muslim? Of course, nasa mga 1 year ka na bilang isang Muslim. Aside yung sa mga family members mo o kaya yung mga iba sa mga nabanggit mo kanina. Ano pa yung mga challenges, sister, as a Muslim? Sa akin lang, sis, no, yung challenges ko talaga is paano practicein ng mabuti ang teaching sa Islam. Kasi buong buhay ko nasanay ako sa mga haram na gawain, katulad din nung
kasi bago lang meron akong karelasyon na haram, although we're the same Muslims, pero hindi namin napigilan yung sarili namin na magustuhan yung isa't isa. Ah, merong nagpayo sa amin na haram ito gawin, pero nagawa namin yun. Pero astagfirullah, sana mapatawad kami ng Allah. At yun sis, nagpaplano na sana kami for the ah, relationship namin na maging halal. Kaso nga lang, hindi pinalad at saka hindi pinahintulutan ng Allah, kinuha ng Allah yung yung tao na yun. Kaya hindi kami naabutan sa pagiging halal na magkasama. Kaya inshallah sana mapatawad kami ng Allah at yung mga challenges ko rin sis sa pagiging Muslima ko is yung pangungutya ng ibang tao, given na po yan. At saka yung pag-adjustment sa surroundings is kasi di naman natin mapigilan na sometimes maano tayo, matukso especially sa music, yung ganon, na hindi natin mapigilan kasi meron akong kasama dito yung pinsan ko na hindi Muslim. Ito rin yung challenge sa akin kasi yung pinagbabawal sa Islam. Alhamdulillah. Sis, Yes, sister. Please continue, sis. tolerated sa kanya kahit anong paliwanag ko or anong dawa na gawin ko sa kanya, di siya nakikinig. Inshallah, if open ng Allah yung puso niya para buksan ito at tanggapin ang Islam, inshallah. At saka yung ibang challenges is parang nasabi ko na kanina, yung pangungutya ng ibang tao, yung daw yung kasuotan ko, yung daw yung haram na nagawa ko, mga haram na practices ko before, like mag-gathering sa mga tropa, yung mag inom-inuman, yung ganon. At saka yung mostly sa mga friends ko lang sis na ganon. Yung Do parang you di pa feel ko tanggap. nararamdaman mo ba yung galit, halimbawa hindi gaano naintindihan yung kapatid o yung pinsan mo, ano yung mga na-explain mo sa kanya about Islam? Is it the emotion na namayani sa inyo habang you have this conversation with your cousin? Is it Parang yes? mahirap at saka sometimes parang nagagalit ako sa kanya kasi insist niya na tama talaga yung yung kahit na sa isang question mo lang parang nagda-doubt na siya na bakit ganun, bakit yung sinasabi yung question ko sa kanya is sino yung kapag si Jesus sa Catholic, si Jesus Christ is sila yung ni-worship nila kasi yun yung Diyos. At saka sinabi ko sa kanya, kung si Jesus yung Panginoon, sino yung Panginoon nila Adan, ni Eva? Yung pag-aaway namin sis, debatihan na ng ganyan. I-insist niya na tama talaga yung teachings ng Katoliko. At saka sinabi din niya na kaya lang ako nag-convert gawa nga ng boyfriend ng surroundings ko doon sa trabaho ko. At aside pa dun, gawa daw ng humiling ako sa Panginoon tapos di sinagot o di binigay ng Panginoon yung hiniling ko, kaya nag-convert ako sa iba. At yung parang plastic lang daw, yung kaplastikan lang daw yung pagka-convert ko, ganun. Sabi ko naman, kung yan yung iniisip mo, bahala ka, basta napaliwanag ko na sa'yo kung bakit ako nagaganto, bakit ako nag-convert sa Islam. Yun sis, parang masakit din kasi di ka pinalwalaan sa bakit ka na-convince na mag-convert.
At saka sometimes di talaga mahayaan na magalit ka, pero bawal naman sa atin yun na magtanim ng galit sa kapwa. Kaya pinag-ano ko lang, pinagdua ko lang sa Allah na sana buksan nila yung isipan at puso nila na maliwanagan sa pananampalatayang Islam. Did it come to a point, sis, na hindi ka niya pinapansin o kaya hindi ka niya... Yes, sis. Meron talagang pagkakataon na ganun. Di kami nagkibuan ng dahil lang sa ganyan at saka sa pagkain. Parang alam na niya na haram or di pwede sa akin. Yun yung binibili niya. Magagalit talaga ako kasi ako nasa labas, siya lang nandito. So, magagalit ako kasi pag uwi ko, gutom na gutom, yun yung ihahain. No choice ka, bibili ka talaga sa labas, ganun. Talagang meron talagang times ganun sis, pero alhamdulillah parang na ano naman niya, na sabi ko di pwede talagang ganyan. Kasi pag ganyan ka, aalis ka dito. Aalis ka talaga dito sa pinagstayhan mo kapag ganyan ka. Naintindihan naman niya sis. Inshallah, maintindihan niya. Inshallah. So magkakaroon lang tayo ng sabar, and then of course we need to also understand them na hindi pa kasi gaano nila nalalaman kung ano talaga ang Islam. Might be they listen more to the non-Muslim who speak about Islam, o kaya kung ano lang yung mga nakikita nila through the media. Yun lang siguro ang pinagbabatayan nila. Of course, hindi talaga madali living in a society where there are a lot of non-Muslim and then tayo ang nagbabalik Islam. And kung minsan nga, di ba, nag-iisa lang tayo sa ating family na Muslim. Yes, is totoo yan. Masakit lang kasi mismong pamilya mo, at first, i-judge ka, parang kamuhian ka, bakit ka nagkaganyan, pinalaki ka namin ng ganito, bakit ka nagkaganyan, bakit mo pinasok ganyan, bakit ka nagdesisyon ng sarili-sarili mo lang, sa kabata-bata mong edad, bakit ka nagkakaganyan. Pero, alhamdulillah, parang insist ko talaga na ito yung tama, tama. Tapos, natanggap naman na ng pamilya ko sa probinsya namin, mama, papa ko, okay na. Yun lang dito sa syudad. Kaya nga, move out ako. In-evict ako sa bahay ni kuya. Di ba from Negros Occidental yung mga, yung parent mo? No, sir. Negros Oriental. Oriental, alhamdulillah. And saan banda ba sa Negros Oriental? Sa Valle Hermoso, Negros Oriental. May mga Muslims na rin ba doon? Wala pa sis. Doon lang sa may sa Dumaguete, Negros Oriental. Yes. Pero sa lugar namin parang wala pa. Parang ako pa ata. Inshallah. Inshallah, yung mama at papa ko, inshallah. Kasi sis, pinagsabihan ko yung mama at papa ko, sabi ng papa ko, di daw niya maiwanan yung, alam mo yun sis, pamana-mana ng mga matatanda. Ano yung napamana sa kanya? Yung parang pag iniwan niya daw sis, parang mabaliw siya kasi na-try na daw iwan yun. Parang di na niya ginamit-gamit yung mga parang Latin bata yun. Tapos iniiwan na yun, tapos nabaliw siya no last year. Talagang grabing struggles last year sis. Tapos sabi ko sa kanya, pasukin mo ang Islam, ganto, sabi niya. Alam mo naman na di ako makawala sa ganto. Ano ba yan sis? Yun talaga yung pinag-aanuhan ko, yung mga ganyan. Meron ka bang idea sa ganyan sis? Yung pamana ng matatanda, di sila mamamatay pag di nila naipasa yun. Parang ganun sis. Anong tawag yun? Ritual? Anong tawag yun sis?
May mga instances na parang may mga sharings na gano'n na ipasa-pasa yung kung ano yung angking skill nila. But I don't know, as Muslim tayo, of course hindi gaano sapat yung ating kaalaman how to do something na mai-reset yung mindset ng ating kapamilya, lalo na sa ating parent, ano. But ito lang i-suggest ko lang siguro that you seek the advice yung mga mas may kaalaman sa Islam. Siguro naman from our group, lalo na sa SIPAG, inshallah, may mga they are well knowledgeable sa Islam kung ano yung gagawin pag ganito po. Of course, parang very complicated issue kasi yan, and hindi basta-basta mo gawin if you don't have enough let's say enough background how to deal with this. Kinakailangan talaga yung mga eksperto, yung mga yung kaalaman nila on this concern na nabanggit mo, sis, sila na yung makakatulong siguro. But siguro regularly, how often ba na you talk about Islam sa mga parent mo, lalo na sa papa mo? Yes, like everyday siya tumatawag sa akin. Nagsasalam ako sa kanya at nagsalam din siya. Wow. Kasi nagsalam din siya, kaya feel ko talaga na meron pang chance na tanggapin niya yung Islam. Kaya nga pinaabot ko sa kanya yung ganto. At sabi naman sa kasamahan ko, si Ate Lina, sabi niya, pwede naman yan, Day, na mag-convert siya, pero paano niya ma-practice ang pagsasala, yung gawain ng isang Muslim. Ngayon yung napakahirap, sis. At saka ngayon di naman ako makabasta-basta uwi. Kasi sa panahon ngayon, yan talaga yung pinag-ano ko talaga na maligtas yung pamilya ko, yung mama at papa ko. Inshallah. Inshallah, ipagduwa mo lang palagi, sis, na maliwanagan, and then makapasok talaga sila, no? Of course, this is a test for us as a Muslim. Anybody, family members could be a test to us. Kung gaano katatag yung ating pananampalataya. And then of course, hindi lang tayo mawala ng pag-asa. The most powerful yung ating creator, Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay nakakatulong lalo na sa mga ganito, no? Siya ay nakakaalam kung sino talaga yung may ipasok niya sa ating din. Inshallah, sis, yung makamasali yung magulang ko doon. Kasi na-feel ko talaga yung papa ko parang kaya niya tanggapin yung Islam. Kaso nga lang, yun yung parang natakot siya doon, sis, ba? Kasi na kasi niya, na-experience niya dati na iwan yung kasi meron kasi yung obligation, parang yung mga tuluman nun. Yes, sis. Kung dili nimo siya ma-fulfill ang tulumon kay mura kag makuan para kang maloka yung para kang tabuan unang kuan nahadlok siya. Yeah, understandable naman yan, sis, lalo na yung mahirap especially if it's about para bang psychology na ang involved on the aspect ng isang tao. That really needs somebody sa ating umma na alam nila how to deal with this kind of person. Pero sa atin, if di natin kaya, siguro ang magagawa lang natin, constantly introduce Islam to them, and siguro naman maliwanagan sila. But with regards to topic na paano maipasok, we just make dua, ito na ating ma-share sa kanila. Yun lang siguro, sister, Kasi napakalaking bagay, and baka when you introduce or you force yourself on introducing Islam and para bang na-repress siya din siya,
baka magkakaroon pa ng malalang problema. Oo nga sis. Kaya dinahandahan ko na ito, ganyan-ganyan. Pinapaliwanag ko sa kanya at nakikinig naman siya na Inshallah. sabi niya, hindi naman ako nagdadasal sa mga Diyos-Diyosan at wala rin siyang pinawalaan na Diyos kundi direct daw siya magdasal. Direct siya sa Panginoon. Inshallah, i-guide ng Allah. Yan talagang pinagdua ko Inshallah. sis kasi Alhamdulillah, mga sari-saring istorya ng buhay ng isang Muslim, mga kababayan natin at mga kapatid natin sa Islam. Napakagandang alamin ang mga different stories ng ating mga Balik Islam. Yes, sister, please continue. sis. Alam naman natin na sis na kahit anong masamang Muslim, kung ano kagaano kasama ang Muslim, merong tsansa na maiahon siya sa hirap na dinanas niya sa Jahannam. Pero yung mga kafir talagang walang chance na maiahon sa kahirapan na sa Jahannam. Kaya pinagdua ko talaga sa Allah na nabigyan ng guide yung mama at papa ko kasi kung inshallah bigyan tayo ng Allah ng oportunidad na makapasok sa kanyang paraiso at saka di naman natin kayang tingnan yung mama at papa natin na naghihirap dun sa Yes. We just continue na sa mga kabutihan, mga nagawa natin, lalo na sa pag-share ng ating mga kaalaman. Hindi lang within our family members. Pwede rin siguro in different ways like sa mga ginagawa ninyo. Even the wearing of hijab, isa na yung pagdadawa sa ating mga non-Muslim, mga friends, mga relatives. Di po ba, sister? Yes. Tinatry nga ito suotin ng pinsan ko. Tinatry niya sinusuot kung okay lang ba, kung ano daw yung mukha niya. Pero sabi niya ang iinit daw. Bakit daw palagi ako nasusuot ito? Di ba ako naiinitan? Okay lang naman. Di pa maano yung pusok ko. How was the experience sa pinsan mo when she wore the hijab? Mashallah sis. Mashallah sis kasi maliit yung mukha niya. Tingnan ko na sa akin na lalabas yung cheeks. Mashallah sis. Mashallah talaga. And kahit man lang sa ganun, di ba, Sister Shell, parang there is already a great blessing na nakikita natin sila na napakaganda tingnan, gumagamit ng hijab, and even for a few minutes lang, o kaya nag-try lang sila, di ba? It's, Meron din ako kasamahan sa trabaho sis na bagong sekretary namin. Kasi nga, nung time na yun, umalis ako, nag-resign ako. Tapos kumuha sila ng bagong sekretary. Alhamdulillah, mga kapatid. Nag-hijab. At saka nag-order ako sa Shopee. Dalawa man to sis. Nag-order ako sa Shopee tapos doon ko pinadeliver sa yard. Tapos yung isa hiniram niya. Ate, pakitry nga ng ganito kung maganda ba kung tingnan. Tapos trinay. Sabi niya, ang ganda daw kasi parang na-emphasize yung ganito niya. Sabi ko, bagay talaga yung mga hijab sa mga maliliit na mukha. Sabi ko ganun. Sabi ko, hindi naman kami nagkulang sa pag-explain sa kanya kasi palagi siya nagtatanong bakit daw kami palagi nanonood ng mga share videos. Alhamdulillah. Mga ganun. Tapos yun, sabi ko, inshallah, research mo ito, ma-convert ka or maliwanagan ka. Sabi niya, kasi tinanong niya kasi sa akin sis kung bakit ako nag-Muslim.
yung kasi napakabigat daw na responsibilidad yung gantong desisyon. Paano ko daw na-overcome yung mga challenges. Tapos sineshare ko sa kanya na ganito ako nagsimula, ganito yung mga challenges ko. Mostly sa mga Balik Islam, ganun yung mga challenges. Sabi niya, napaka-strong mo ate, paano mo nakayanan yung mga ganyan? Sabi ko, ah, pag buo yung paniniwala mo at sincere yung iman mo, malakas yung iman mo, walang imposible talaga. Sabi ko, bakit may plano kang ganito? Sabay joke ko sis ba, bakit gusto mong maging katulad Oo. namin, yung ganito? Sabi niya, ano ba yung inshallah? Sabi ko, in God's will, ganun. Sabi niya, inshallah. Sabi ko, oh, mashallah. Yung mga ano niya, mga namin kasi yung greetings iba. Hindi good morning sa office, especially pag nandun yung boss ko, Muslim yun. Assalamualaikum talaga. Tapos siya lang yung maiba. Sabi niya, bakit ganyan yung greetings niyo? Tapos pag magkausap kami tatlo, mayroong inshallah, mayroong mashallah, mayroong alhamdulillah. Tinatanong niya kung ano yung mga words, ano yung mga meaning na ganyan. Tapos sabi niya, okay lang ba ate, nagagamitin ko yan na Wow. ganon din Alhamdulillah, napakagandang story. mga sa mga Alhamdulillah. oras na hindi biruan or hindi way off ka ng bugal-bugal sis ang ganon. In good lang, in good attention nagagamitan mo yun. Sabi niya, oo naman ate, kasi na-amaze siya sa mga greetings na assalamualaikum, walaikum salam, at saka sa mga alhamdulillah. Yun, parang ano siya, parang gusto niyang ma-try yung gantong salita. Kaya nagsabi siya, okay lang i-apply ko yan ate sa inyo or Wow. dito, ganyan. Mashallah. Inshallah, sabi na, inshallah, ano din, pahintulutan at saka i-guide ka ng Allah. Jazakallah khair. Alhamdulillah, that is really a very good sign, sister, that she's open sa yung sa mga sharing mo. Na may maging gamitin ka ni Allah, naggabay, na may lead talaga siya sa Islam. And our time is nearing to the end, sister. Inshallah. Anong message na gusto mong maiparating sa ating mga kababayan na ano yung gusto mong maiparating sa kanila? Sa kanina sis? Yes. Final message mo sis para sa ating mga tagapagsubaybay. Ang message ko sa mga tagapagsubaybay sa programang ito is panitilihin natin na maging mabuting example na Muslim or isang magiging example na Muslima para maliwanagan yung mga kapwa natin non-Muslim or non-believer sa Islam, at saka maging inspirasyon tayo at maging influence tayo sa kanila na if pagbutihin natin ang pagiging paglilingkod sa Allah, maliwanagan sila na iba pala yung ano ng Islam, iba pala yung katuruan sa Islam. Huwag natin silang hayaan na yung perspective nila is merong merong reference kumbaga na totoo pala yung ano ko, yung anong tawag dito, totoo pala yung isip ko tungkol sa kanila na mga masasama sila. So yung ano ko lang, pagbutihin natin, i-continue natin kung yung mga tinuturo sa Islam, i-apply natin sa ating buhay para naman inshallah tulungan na dito sa Pilipinas is maging Islamic country na rin, inshallah. Inshallah. And what about para sa ating mga kababayan na hindi pa
gaanong alam kung anong Islam. Anong message mo sa kanila, Sister Shell? Sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim at nagpaplano pa lang na maging Muslim, ano, sa experience ko sa pagiging Balik Islam, at first, hindi talaga madali ang pagiging Muslim, at saka dapat kung papasok tayo sa Islam. Alhamdulillah. Hello sis, okay lang? Yes. Continue, please. Sige lang, continue, please. Pagbutihin at yung research tayo kasi na alamin tuklasin kung ano talaga yung totoo na makapagliligtas sa atin, kasi di lang natin isipin ang kabunduhang kasayahan o temporaring kasayahan, at isipin din natin at mag-prepare tayo sa sarili natin sa kabilang buhay, kasi doon Alhamdulillah. Doon mo talaga malalasap ang totoong kasiyahan na masasabi mo, Alhamdulillah, hindi ko ni-regret na maging alagad ng Allah. Alhamdulillah. May Allah bless you more, sister. So thank you so much sa time na ilaan mo sa ating programa, Sister Shell, and nagpapasalamat din ako sa ating Alhamdulillah. And even it was really a short notice, nabigyan tayo ng pagkakataon na makasama si Sister Sheila, and Alhamdulillah, naway yung ating mga tagapagsubaybay ay they would continue on sharing, and kung maaari mag-like and subscribe din sila ng ating YouTube channel at yung sa official webpage po ng GPTV 168, lalo na sa ating program Balik Islam, which is live stream every Sunday from 11 to 1 o'clock in the afternoon. So sa muli, sisters, thank you so much at napaunlakan mo yung aking kahilingan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, I'm so much overwhelmed nga. Sinali mo ako dito. Talagang napakasaya. Kayon, kita mo. Alhamdulillah. And encourage we will continue on sharing these programs para sa ating mga Balik Islam, mga kapatid. And then, ayun lang, inviting our mga kababayan to Islam, and di tayo magsawa, and we shall be asking Allah's guidance, and ipagdua lang natin ito. Naway ating mga kapamilya, lalo na kung nag-isa man lang tayo sa ating family as Muslim, hindi ito enough na manghihina tayo. No, dapat maging strong tayo. And dahil napakaganda po ang turo sa Islam. As din, as a way of life, ito ang magagabay sa atin na maging mabuti tayong members in a society. Okay, inshallah mga kapatid namin sa pananampalataya sa ating mga kababayan, sa next edition po ng ating Balik Islam, we will be inviting more kapatid na mag-share sa kanilang journey to Islam. And sa muli, ito inyong lingkod, Elenida Jess, nagpapasalamat sa inyong time. Good afternoon and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po sa inyong lahat. Warahmatullahi wabarakatuh.